Ayun na, may customer na kami. Change. Oo, pala lang. Hello mga ka-dragon. Aray ko. Ayan, magandang hapon. Ayan guys, mag-harvest. Muna kami nantipasing ng mga gulay dito sa ating garden. Oh, ang dami ng hinog na sili. Hala. Oh. Dami ng hinog, oh. Namumula sa ilalim. Unahin natin yung kamatis. Benta namin guys sa ano, dun sa Talipapa. Ito kasi pwede naman ng yung medyo manibag. Pwede naman na siyang ipahinog. Ante ah. Ayan, nagado. Diba? Na-harvestan namin yung aming mga gulay. Parang kailan lang namin ito na itanim. Ngayon isagana na yung aming naka-harvest. Mahal nito sa Manila guys, kilo. Parang nasa 150. Ganon. Oh, nakalita. May ilang kilo rin kaya yan? Dalawang kilo. Dalawang kilo. Gaganda ng bunga. Pwede na. Dami. Orang tipag-ikan ay. Bas di na alat ang pagkan. Bigao. Huh? Meron pa kaming tatlong ano pa. Tatlong plat pa. Kurang pagitan ni guys. Maliit yung nadala kong lagayan. Mga ka-dragon, mag-harvest naman tayo ng sili. Ayan, mag-comment nga kayo mga ka-dragon kung nasa magkano na ang per kilo ng sili sa inyong mga lugar. Kasi dito sa amin ay medyo mura pa kasi marami naman maraming mga nagtanim. Pero ang alam ko sa Metro Manila ay mahigit ano na siya, 1,000 per kilo. So, ayan. Ito guys, sariling tanim namin to. Sarap mag-harvest ng sili. Pulang-pula. Dami. Ito.
mga bagong bunga kasi ito guys. Kaya malalaki pa yung ano na bunga. Pero pagka ito ay palipas na, yan, lumiliit na rin siya. Ito kasi ang haba oh. Nagpasit na guys. Kung malapit-lapit lang kami sa Manila, doon ko na lang ito ibibenta. Sigurado. Taludukan. Pag nagluwas daw kami guys, magtinda daw kami ng Mahal ito sa Manila. Igatang dito ba? baglagatang nito eh. Wah. Pasarabo. Masarap mag-harvest. Malalaki. Ano ito guys, yung aming na harvest. Kamate. Oh, ang dami oh. Kadahay pala itong sili. Oh my God. Ay, sili itong kakwan. Oh, tama. Kamatis, ang dami. So yan mga ka-dragon, dahil marami kaming na-harvest at hindi naman namin ito kayang ubusin, masyado ding marami para sa supply dito sa tindahan. Ibebenta na lang namin siya ng per pack. Bali, apat na piraso ay 20 pesos. So ito, ganito naman yung bintahan dito sa mga tindahan dito sa mga katabi namin. So yan, ibebenta na lang para at least kahit pa paano may pambili ulit tayo ng punla. Sige, gawin na natin magkano ba ang dyan sa, abangan nyo si Greta guys. Pag luwas nila next week, magpapadala kami doon ng mga gulay. Abangan nyo siya sa Olympus. Mura lang ang benta niya. Lahat yung galing dito sa tindahan. Ay, tindahan sa garden. Ami, ipag na tayo, Ami. Kung magluwas din tayo. Pag nagluwas din kami, imbes na nagluwas, may dala-dalag na sili, kada kamati. Magluwas nga. Nandun din tayo nagatinda. Doon sa may sabarte. Doon sa may gilid-gilid doon na. Di ba may nagapan doon? Sa kayo na dati, tali pa patulikwan. Subdivision doon. Hindi pa siya masyadong hinog. Hindi naman ito mabibenta lahat. So, bukas siguro medyo hinog na siya. Mapula-pula na. Ano yung sausawa ng yard? Kompleto ha? Bukuan. Parang Pangasinan. Amin nun, pag-businessa lang. Parang tayo na si Kuya nila. Kuya Arne. Nahawa na kami kay Kuya Arne mag-business. Luluto natin bukas yung gulay guys. Maggugulay naman tayo. Kasi kanina ang daming naghahanap ng gulay. Pwede kayang ganito o puro? Kaya adobo mo? Pwede kaya ni adobo? Kaya adobuhin para maiba naman. Yung mga naghahanap ng turang anghang dyan. Talaga naman. May tama ako. Isuro-suro mo bukas, Jay, yan. Isurusur ko na ngayon to pag naripak ko. Isurusur ko niyang Gula, sabihin mo gulay. Punta ka dahil sa Gergero. Oh, Ay, alam ko na, Jay. Bintahan naman natin si Kuya Arnel. wala pang lulak ko nga kagot ka nga. Kani. Nakakainis pa yung aming gripo, guys. Yan mo, nakikisabay. Naubusan na yata ng tubig. Hindi namin dyan bukas. Oh, tara. Apa yan? Magdala ka ng alamang ni ate dito. Sa yung drive niyang hipon, baka kami tayo Ay, oo pala. Ano Yan to, ang sariling ano to, harvest. Matiyak kami. Magkano to, 20?
Maganda-ganda yung pan natin, no? Kung doon sa big. Ito pa yung dilig dyan. Gato. Pag sa may bukid dyan. Tapos dito pa natin nagdilig. Puni ka sa saad magsado ka manawin disko. Day nga parusan na. Puna yan malaglagip ka. Kaya, Lalo na yung wala ka pang ano, yung service. Wala, naglakad lang tayo magdilig. Diyos ko ni. Para mo daw. Saan tayo nakikisakay? Makadilig lang tayo ng kwan. kasano ka pa sa fish pan na nagan. Tapos yung diligan mo, agkukul na yun na rin. Baka naiyak ka na naman. Ay, naalala na naman kasi ako. Yung mga paghihirap nung araw. Mag-iyak na naman ako pag naalala ko. Kulit kasi sa admin. Dahil din namin makuha. Tapos ang ibunga niya lang din ay paglabas ng okra, matigas na. Kalit-lit pa yung ukra, katigas-tigas Hindi na. mo na maabutan yung upan niya. Yung nagalakad ka. May mga nabinta-binta rin tayo, din tayong talong na. Yung nagalakad ka malang hinagtigas na. Cubitaw. Cubitaw pwede doon. Yung klase daw yun. Paano ko na tayo? Paano mo? Ato mo. Ito nga ngayon eh. Buti nga after nitong hindi na kami busy. Then pinupuntahan ko siya doon. Yung mga gulay namin. Kasi natutuwa akong mag-himas-himas ng sitaw at saka kamatis. Kadaming nagtigas nga na okra eh. Hindi, kapag na kayo. Kadami. Ito masarap po. Bukas yung pag... May gulay nga pala kasi tayo, hindi tayo nagluto kanina. Hindi kasi natin na Hindi kasi naharap at kwan. Kadaming trabaho. Basta pag lunes. Hindi namin namalayan kanina labasan ng mga estudyante. Sarap pa ng Wala pa kami nalutong pastel. Kaya Karami kasing ginawa, naglaga. kasi yung sitaw ko. Kahirap ano rin. Yung talong din natin. Ito guys, binibili sa amin 150 ang kilo. Comment daw naman kung magkano. Kala ko 1,000 yung isang planggana ni Gigi. Mabasa ko sa Facebook, 1,200 na nga. Ibinta nga nila 4.20. Oh. Then basic ko na lang sa inyo guys. Doon kayo sa pinagbibilhan natin ng ng mga gulay-gulay sa palengke. Yung kila ate, yung dun sa ano. Baka nanonood si ate. Yung view. Pakisabi naman po sa kapatid nyo. Baka bumibili siya ng siling turo. Labuyo. Labuyo. Hindi yan labuyo. Siling turo. Marami pang bunga. Yung mga green. Yung nakabanya ganito sa atin, baka wala daw pang ito. Ako, nakabalo. Ano rin to, oh. Kwenta agad. Times 20 na agad yan ni JJ. 5, 6, 7, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26, 27, 28. Okay, oh. 20, Isang daan. Ha? 560. Times 20? Oo, 28. 28. Sabi niya kasi, ayun. Ay, Kala ko 200. Isang daan na. bili na kayo ha. Bili, tinapa na lang kulang. Ay, oo, mag-angkat pa tayo ng lupoy, kaskadakwan. Isabit natin dyan. Palibutan natin. Sa balimot na ako na, sabi mo burgiran. Kapag gulay mo ito. Bakit kung magbili sila ng ganitong hilat ay ng pano? Oy, di ba magbili yun o 1 kilo daw? Sabi rin ngayon magtinda ng pan, gulay. Kita ka kasi pag inanto mo. Oo. Per kilo. Kinukuha sa amin 160 lang. Sige po. Ito pati yung hinok tiyaw, baka gamitin mo na ngayon. Meron pa doon eh.
Sinama niyo na? Ay, sabihin nga natin, baka gusto niya magbiling alamang. Ay, tsaka yung ito na po. Alamang from Tarlacan. Yan, change career na guys. Naging ano na to? Talipa pa. Kulang na lang ng isda. Isda. Sabihin mo kay ate mamay, baka gusto niya magbiling ng alamang ng ropa. Tapos yung dry. Dry blue. Ahipon. Ito sa atin naman. Oo, yung sa kuwan, sili. Malaki-laki. Hindi kasi mabenta yan dito. Kasi ano, Tsaka maraming may tanim na mga yung malalabuyo. Kuya, sili oh. Kaya na maggawa ng sili oil na. maraming nagrawat sa sili. Ayun, naingat-ngatin nyo. Talagang magsabit na talaga tayo. Ano kayo mga bata eh? Nakikita ko sa tindahan ganito. Diba? 20 daw? Wala, oo. Pa? Burger. With cheese pa? With chili po. O with chili sauce? Gusto mo with sili? Ilan po? Baka 5 piece. 25. 25. 30 po yung with cheese. Tatlo lang. Tatlo pa? Hapon na naman. Ayun na, may customer na kami. Change. Oo, pala lang. Malamabagahan. Wala ka bang tanim na kamatis doon, te? Meron. Sa ano niya? Kaso ano pa lang. Ay, oo, nakita ko yata. Ay, kila Ate Ana pala yun. Nakita ko kanina. Eh, bili kayong alamang bukas. Galing sa Tarlac. Ay, sa Panite. Bukas. Pataas ang dugo natin, bawal ang alamang. Alamang. Tsaka yung dried na ano, tipon. Ngayon, yun ang uso sa Tarlac na. No, alamang sa kanyang dry. Sarap yung sausahog. Yung isang minute lang. Ating kilo sa buhok ko na. Ano, kamahal ang kamate. Magkano? Magkano, te? 150. Tapos 60 lang kuha nila sa amin. Kaya nang ganda namin. Diyan. Kay ano? Hindi naman. Ano nagbaba na? Hindi. Ay, iwan ko lang. Binabarat niya kay alam niya tanim lang natin. Hindi naman. Kaya sabi namin, repakin na lang natin ganito. Para mas nakakapag. Buti lang pambili ulit ng ano, punla. Kami nga, magatanim na kami talaga. Sexy. Kahirap Kamatis. Sili. Kala ko sinisig. Wala. Bunga ito da? Opo. Kalalaki na. Kuha ka, te. Di ba? Kuha po kayo. Di Pang ba ang pre. ganyan maliliit lang? Yan malalaki na. May pa-challenge. Te, may pa-challenge. May pa-challenge. Challenge to. Sumpa. Ang galing oh. Kulalaki nga Ano ang ba kanya, oh. Ang alam ko dito maliliit lang eh. Kaya mga ganito. Ito mga haba. Ano maganda pala ang buhay doon. Kamahal to sa Ganda kasi yung lupa. sa Manila. Magandang lupa. Gulayan nyo na lang. Kaya nga. Lalo yung labuyo. Gulayan nyo na lang. Libo ang kilo nun yung labuyo. Libo nga sa Manila. Kaya lang dito, kamukha Marami, isang kilo nun. Sige po. Ganda ka ramang bigat eh. Lagyan mo na ng ganda, oh. Tutakon na. Magdala ka nung yung ipit sa pante. Doon mo isabit-sabit. Hindi. Baka may extra kayong ipit sa pante. Doon may ipit yung kwan. Sili. May balong kahilig sa kanya. Sindi mo nga itong ilaw dito. So ayan guys, magsi 6:30 na. So pauwi na rin tayo. Tomorrow is another day. Nakabenta naman tayo ng ng kamatis. Ayan guys, good morning. Yan, magtitinda tayo ng ginisang gulay. With kalabasa. May kamatis. Inayos ni Kuya Joby yung ating water pump. Ayan guys, yung ating mga available na ulam. Ayan, ginisang gulay. Patay ng manok, adobong baboy, sisig at chicken joy. Ayan guys, meron din tayong chicken skin, cheese stick at lumpia.
pancake, tsaka hotdog. Ready na rin yung ating mga ano, milk tea. So, ayan guys, meron na tayong dried hipon dito. Ayan, kay Ate Gretchen to. Andito naman ang dalawang pasaway. Ay, kulot! Ba? Kasiksi naman ni JD ah. Parang galing sa balikbayan yan ah. Ha? Kalegi. Galing yan daan? Oo. Kapon niya lang nilaba. Yang. Yang, kulot. Ay, sinasayang niya yung kutsara. Oh, dito lang. Mainit yan. Huwag yan. Hot yan, ha? So, yan namin yung hagdan. Where is yang? Where is yang? Ay, natapon na lahat. Hoy! Ikaw ha? Kiss mo na ako. Kiss mo na tita. Kiss tita. Ito lang anak mo na. Ha! Ayan ako. Kiss mo na tita. Kiss. Nabigay mo, budget meal. Ito na pastel. Chicken pastil. Yung tig 50? O yung ganito, yung may kanin na? Dalawa po. Sa pastil. Baka 50. Yung 50, isang order? Kanina ba ito kay mama? Yung may kanin na siguro yan? Dede! Plastic to ba? Bago pabili nga po dito. Alin? Ito po, isa. Manok yan, kanya. Ayun lang. Umalit. Tara! Tirahin ko ah. Tirahin ko pala dyan. Ano dito? Buhayin yan. Adobo. Tapos, Isang order. 29 yung cookies and cream or 39? Isang cookies and cream, 29. Adobong baboy yung atay. baboy. Sana pa velvet ka, tatapos ng 29. Yes. Okay, baba mo na may ibang pang dito para dito may Lulo, may... Veggies flavor yung na. May ano, cheese flavor. Dito ka naman. Aray mo. Punta siya sa dagat. Hi guys. Si Mia, guys. Hi guys. Ito may Ilang cookies and cream? Ilang cookies and cream? Sino kayo may cookies and cream? Okay na yung pen? Diyan may kanin yung pen. 12. 17 ka pa, 29. Ano din? Kinin mo naman. Ay, may pick ka naman. Ay, ikaw. Ito. Nice to meet you. Ito pa. Ilang order ko? Wala nang pariya. 78. 78. 78. 78.
Akin po, pastel. Kasama kami. Kamil, ba't mo ginagawa yung bata niya? Dapat mo na kami tika. Ilang pastel sa'yo? Dito pa. Dalawang pastel. 35 po. 35 po, 25. 25 lang. Chicken din po. May 25. Isang chicken pastel na po ate. Isa po. Ay, magpasando ka rin kami guys. Sa akin no. Sando ka pa ng pastel. Ate, magkano yung steak? Sa tuwan, okay? Ate, chicken pastel. Ay, pastel pa. May with rice daw. Magkano po yung ay, ginapang nga ito sa amin. Ano yan po ang pinamigin niya? Ano, anak? Dami chicken pastel na po. Pati po isa. Tama naman. Hoy, kulot! Dito na! Pambala na to. Tapos na ang bugso. Wala na agad estudyante. Ayan na, dance. Dance. Pinanood niya pa kasi ito. Bili na kayong kamatis. Yang, ito nga. Yang, magtinda ka ng armang. Yang, bili na po kayong kamatis. Alaman. Ay, wait po ako. Wait lang. Wait. Araw. Uwi ka na yang? Kabidyo. Nagkabidyo kasi. Say, opo. Yang, bye. Oh, babay ka na. Bye. Sungit. Sungit. Sungit ka kulot. Yung isa tulog na. Bye. Wait lang.
Sandali ko na. Ah, get mo si Bear. Wow. Oh, si Bear ang nagja-jump. Oo, dadaling ko lang po uwi. Tama naman niya, Chi. Halika na. Shocking. Bye. O, bye-bye ka na. Take care. Love you. Mama. Chuchu. Unahin ko raw. Unahin George. George. Mutay. Mutay. No. Gising sang.